na-trap Tas sa medyo, loob ng kanyang luwagan kotse mo yung hawak. sa kalagitnaan ng baha. Tapos, dilaan mo. Ang weatherman ay walang iba kundi si Bob Van Dilaan Dillen mo mula bumaba. ng Fox News sa Amerika. Sa kuha ng mismong cameraman niya, kitang-kita na habang nagre-report, itong reporter na si Bob, sa likuran nilang bahagi ay bumabaha na at malalim na ang tubig. At humihingi na ng saklolo ang isang babae na natrap sa loob ng kanyang kotse. Naka-live siya nung mga panahong iyon. Subalit, pinutol niya ang kanyang pagre-report dahil wala pang dumating na rescuer mula sa 911 kung kaya't sinagip niya muna ang babae. Sa kanya, ipinagpatuloy ang kanyang pagbabalita sa nasabing baha na dulot ng Hurricane Helen sa Georgia, USA. Ikaw, kabisyo, naging hero ka rin ba sa inyo? Yan ang ating siko. Sino ako? Sino? Ako? Sinalo ko siya nung walang dumadamay sa kanya. Kaya ako naging hero. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kawawa. Basic! Morning, guys! Morning, Dee! Kabisyo, feel good morning! Adlaw Martes, pinakaunang buwan, araw sa buwan ng Oktubre. Sa oras na 7:30 ay kasama niya ang cool na Angkol! Nagiging hero sa lahat ng chicks, Angkol Dagol! Kasama pa ba diyang tita dahil lang kung bakit ka nanonood ng radyo at gustong-gusto niya ang mga superhero Tama! para iligtas daw Deserve siya. ko namang iligtas ako. Tanya Chinita! Good morning sa lahat ng heroes, mga rescuer natin ang Opo. aga-aga jumuduty niya sa mga LGU, sa mga Shout out. BI, sa mga police natin, yung mga heroes natin. Yan, ang mga frontliners natin, ang Yep. mga reporters, di ba? Dito tulad sa atin dito sa DZRH Yes. News, may mga Oo. reporters po tayo dyan. Yung, Itong reporter ng Fox News ay nagpakita lang siya ng kanyang pagiging, alam mo yung makatao. Makatao. Talagang pinakita niya, uy, teka lang, mamaya na tong trabaho ko kasi nagla-live siya, nandun sa likod yung babae sumisigaw na ng tulong. O, tapos, wala na, pumasok na yung kumbaga kung ano tubig muna sa yung kotse. pangangailangan, di ba? Yes, O, inuna parang, niya. kasi ngayon sa Pinoy pag may nasusunog, uy, videohan ko muna. Huwag kayong magulo dyan. Bumabahay, nabibidyo ako, ang kulit nyo eh. Uy, may sunog, videohan ko muna. Hi guys, ang lalim na ng baha guys. Tapos may babae na sumisigaw. Hi ma'am, kaway-kaway ma'am. Sandali. Ganyan siguro pag si Mang Kanor yung nag-reporter. Oo, basic. Iba-vlog pa niya. May nasusunog. Uy, may nasusunog. Tawag kayo bumbero pero hawak yung video. Oo. Eh di telepono yung pantawag mo. Tawag agad 911 or kung ano man yung rescue Oo. number. Diba? Mahalaga, meron kayong mga numbers. Emergency hotline. Yes, emergency hotlines dun sa bahay nyo, nakapaskil sa At ref nyo. totoo yan, Col. O sa Tama pintuan nyo. Para Ganyan alam yan. nyo, teka lang, sa labas ba, kapitbahay nyo, may emergency o mismo sa loob ng bahay nyo, may matawagan Diba? agad Kaso kayo. yung emergency hotline yung ano yun? Oh. Ano ba yung 911. 911 Oh. nakalagay? The number yun. Alam ko na ano sinabi. Mang ka na, sabi ng emergency hotline. 911! Whoop! The number you dial is emergency also. Pareho pala kayo! Emergency pala. Pareho pala kayo! Diba? Diba? At hindi pwede nga si Mang Kanor. Kasi kanyari, ikaw yung Sige, hello. babae, ha? O, Ah, dadayal ako, ha? Kasi nga, kailangan, hala, may baha, ang lalim na ng baha. O, ito na, Hello, emergency? The number you dialed is nakabaon. Hello, emergency? Hello?
I love you. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Charmy po! Hi, Charmy. Anong Facebook mo? Anong Facebook mo? Uy, mga Norma, emergency. Dinami. Ay, maganda yung boses eh. Sayang. Baka maunahan ako. Si Mang Kanor po yan. Tsaka yung mga ano. Ay, pero kung mga reporter na ito, talaga napakita siya ng pagiging bayani. Oo, salamat Sinagip niya muna yung babaeng humihingi na ng tulong. Kasi nga yung 911 papunta pa lang. Baka pagdating ng 911, lagpas kotse na yun. Oo, lalim. nakapag-report ka nga, lunod naman yung Kawawa binabalita naman. mo. Pero diba? palakpakan natin tong reporter ni si Bob Van Dillen. Kasi naging reporter na, naging rescuer pa. Oh, Diba? Si Mang Kanor, tingnan ko muna kung maganda yung chicks. Mang Bago ko Kanor, i-rescue. alam mo, sa impyerno ka rin Hindi ako marunong, talaga. hindi ako marunong lumangoy. Dalawa na kami re-rescuehin. Di ba? Sa bagay, oo. Kung Ang maganda. tanda mo, hindi ka marunong lumangoy. Bakit? Yung pilot ba marunong lumipad? Oh. Ano sabi mo? Kung pangit yung nalulunod. Wala akong sinabi pangit. Hindi maganda. Basta anong harsh eh. Pag hindi maganda yung nalulunod, hindi ako marunong lumangoy. Parang pag magbo-boyfriend, pag Pero pag maganda, biwatch ako eh. ay, nalulunod. Biwatch. Baywatch! Biwatch. Baywatch. Baywatch. Parehas na yan, babae eh. Tingnan mo yung babae, Baywatch. Kaya yan, shoutout sa ating mga reporters at mga rescuers. Yes. Lalo ngayon may bagyo po, bagyong Julian. Ingat po Frontliners. tayo dahil ang ating weather ngayon dito sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, and Occidental Mindoro. Magkaroon tayo ng cloudy skies with scatter rains and thunderstorms. At merong trough of typhoon. Very reporter Julian. Kakol. Trap? Ha? Na-trap siya dahil kay Typhoon Julian. Hindi, trough, ibig sabihin may buntot ito ni Typhoon Julian. Kaya naka-experience na ng pag-ulan-ulan ngayon. Okay? So sa ating mga rescuers dyan, ingat po kasi mahirap. Nagbubuwis buhay yan. Yung rescuer. Yung reporter. Oy, syempre naman. Oh. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Sandali. Lasing ba yun? Lasing ba yung reporter natin? Hindi sabi na rescuer. Syempre pagod na siya eh. Dapat nga hindi ganyan pagod na. Dapat sa ulo ng ating balita. Ano Sabi pagod ng eh? reporter. Sabi ng rescuer, pagod na. Oh. Sabi niya, "Uy, dito po ngayon ang lalim na ng baha ngayon. Sabi ng reporter. Nagatuhod na." Sabi ng reporter. Sabi nung rescuer, Naka-cycling siya kasi ready siya dumayb eh. Kaya bakat. yung rescuer! Alam ko yan, yung rescuer yan. Yung reporter. Nakasay. Bakat na bakat. Gusto ko yan sa reporter, bakat na bakat. Uy! Meron siyang may goggle siya. Yung rescuer! Nag-dive siya tapos... nag-dive siya. Nag-dive siya. Nag-dive nga siya. Sumagot ka. Nag-dive nga siya eh. Sumagot ka. Nag-dive siya ba? Uy. Igutin mo. Nag-dive nga siya. May mali ba siya sinabi ko? Yung rescuer. Yung reporter. Nag-dive. Yun. Siyempre may lisensya yan sa pag-diving eh. Yung rescuer. Yung reporter. Hawak niya yung mic eh. Kahit may bagyo eh. Yung reporter. Sumagot ka. Rescuer. May nag-chat dito. Nakikinig sa'yo, Mang Kanor. Sino yan? Yung reporter. Basketball player. Si Joel Christian Liu. Si Leo. Basketball player. Basic. Ano? Tuloy-tuloy tayo mga kabisyo mga kayo. Ang bibigyan namin mga driver sa ating laptop so boundaries. Kaya standby lang po kayo dyan. Nag-rap eh. Nag-rap. Tuloy-tuloy. Mang Kanor. Nag-rap yung reporter. Sino nag-rap? Sabihin mo. Sino nag-rap? Yung
basketball player. Si Leo. Anong team ngayon si parang Leo? Batang Kangkalo. Uy, taga Kangkalo pala yan. Yung mga taga Caloocan City, kumusta kayo dyan? Good morning sa aking mga ex dyan sa Caloocan. Ay, marami! Oo, mga nga eh. Meron ba mga na isa? Mga ex, marami! Mga... Palit-ulit tayo dito. Yung reporter! Maraming ex yan! Yung basketball player. Ayan mga kabisyo, good morning. At good news sa mga drivers natin. This is for Metro Mega Manila only. Sa ating Love Knows No Boundary. Dahil 1,500 pesos ang inyong mapapanawalan pag nabunot ang inyong pangalan. Natawag kayo. Plus 500 pa yan. For ito na 2,000. Para i-claim yan within 24 hours. So imagine ha, pag natawag kayo ng alas 8 ng umaga, alas 8 ng kinabukasan ng umaga, ang claiming, meron pang 2,000. Kaya mo yan, cool. Kaya mo yan. Hello sa mga taga Steel Asia, kay Arnold Ocampo at sa mga batang Kongre Grab drivers. Lagi nakatutok, sabi ni JR Legaspi. Yan, salamat. Oy, si GR! Good morning, GR. J na Gibra. Tuloy-tuloy na po yung pagtutok, mga kabisyo natin. Sa istasyong number 1, ito po ha. 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!